Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulul. At ngayon gusto kong sumaya. Okay, alam mo mga nangyayari sa dagat, nangyayari sa lupain natin. Ang dami nangyayari na sobrang lungkot na hindi ko maipinta. Tulad nung kay Kapitan Junel Laugh Insigne. Hindi ko lang paano siya tawag yun. Pero sa mga susunod na video natin dadaanan yun sa kanya. Pero ngayon gusto ko lang muna patibayin ang loob ko para sa mga darating na kalungkutan. Kaya huwag mo tayo pindutin lagi utong bell dito banda. Pindutin nyo na para lagi kayo notified. Hindi lalagpas sa inyo para yung paglagpas ng Chinese vessel sa atin. Pucha, bars! Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. The flip top. So simulan na natin. Sabi ko sinasabi, hindi naman ako nabangga. So bigyan mo na ako dito ng 3 buhay, ng 3 bangga. Kailangan ko iparamdam na hindi ako natatamahan ng emosyon. From Epic Center Band. Kung sa'yo, ikaw ay akin. Copyright. Ganda mo sa panig. Meron siyang vocalista sa likod. Kung ngayon ay nag-iisa. Copyright. Utang inang kambing to. Ako, dali mo yan sa Pilipinas Got Talent. Dali mo yung kambing na yan. Ako magbabayal ka pa, kuya. Pero it will be a meh for James Reid. Sunod! Diba kami? Dito bagay. To do. So is there any words you like to say to all the fans, especially the way that you play in the Raptors? Ni hao. Thank you. Traidor! Kauhi! 好啦，各位城市的观众啊，今天真的是非 Sunod! Hindi ako natawa, ako yung nainis lang. From Vincent Leoncito. No! Yeah! Ball! Kawi! Iwan tatlo? No! Ni hao. Oh, the crossover! Crossover is nobody asked for! Tatlo? Opo! Wasak! Tiyan, napahiya yung pinto! Napahiya yung mga ipis sa tapakan niya. Hindi ko na ba't ginagawa natin yun, no? Iba pag nag-basketball ka, tapos feel na feel mo kahit wala namang court. Kung ganyan lang din kagaling, kung ganyan lang din kagaling, umiwas yung bangka natin, di ba? So, matibay ko. Ito na, mananalo na ako, men. Ito na. From Marvin. Spike, ang ina mo! Bobo. Cute naman niya mag-react. It was at this moment he knew. Sa He Cleveland. fucked up. Kinilig si Kuya. Nakita mo yung palo niya. Hindi ako natawa. Ako ay natuwa. Diba? Pride Month. Abot pa ba? Pride Month. Pride Month sa mga ano dyan, sa mga cancer dyan na gusto sa likod. Pilig sa guntingan. Diba? More power sa inyo. Mahalin nyo kung sino ang gusto nyo mahalin. Gusto ko lang mamahalin tayo ng China. Pero diba? Unrequited love. Sunod. Hindi ako sumasaya. Lumulungkot lang ako. From Carlos Salonga. Happy birthday to you. Happy birthday. Kaya na zinupin pa kasi sa mukha niya. Happy birthday. Ayaw mo na magtrabaho. Yung naka-contractual ka pa din ngayon. Gusto ko na mamatay. Ilang taong ka na, contractual ka pa din. Okay lang, dalawa lang yan. Diba? May dalawa pa tayong buhay, okay lang yun. Kailangan ko lang panoorin yung zinupin sa mukha niya. Happy birthday to you. Gusto ko lang. Happy birthday. Yes! Pero sakto-sakto yung zoom. Tapos nung nalaman, oh shit! Kailangan ko pala magtrabaho na. Okay. Nani? Dano tayo, magdatigula pa tayo para we're in the trend! Yo! Kahit dead meme na si Tito. Sa mga nagtatrabaho dyan na cancer o mga gumagawa ng thesis dyan, yan yung alam ko, yan yung mga mukha nyo pag presentation, pagpasok ka sa trabaho sa eskwelahan umaga. Kung ito mo siya bumili ng merch, onti na lang, paubos na. From Altab Product. I-unbox at i-review ang isang tabo na nabili ko sa Mercado Supermarket.
Makikita nyo na Tabo, nakalagay sa box. box Happy Peanuts. Pero don't be fooled. Hindi ito yung original packaging niya. Ito lang yung box kung saan nilagay pagkabili ko sa supermarket. Mukhang mainit sa merkado pre. Para hindi tumilapon ang aking tabo at bit-bitin. Explain pa niya lahat later. Tara, buksan na natin to. Buti pa yung kahon happy. Ako hindi. Ito ang ating home gallery na tabo kasama sa kanilang premium bathroom collection. At ginawa siya sa Thailand. Yung handle. Wala, hindi ka gusto. Hindi sa Vietnam ginawa. Vietnam lang kukunin ko. So, makikita natin, Naiinis lang ako. maganda yung balance ng tabo. Hindi siya tumataob ng mabilis. Yung handle niya ay medyo pa-curve din para sa iba't ibang gripping styles ng mga taong gumagamit ng tabo. Dito din makikita natin na may support yung handle niya. Kahit maraming tubig na nilalagay o matagal niyong hinahawakan, Ergonomic, hindi siya mabilis di ba? masisira. Meron din ditong anti-slip protection para hindi mabilis madulas yung tabo kasi Oh, pag naliligo tayo, Tama. basa nga ng high dalagyan quality. Mas dekalidad pa to sa content at channel natin. niya. Pinupuno na natin yung tabo. Ayan, halos puno na Ano siya. yung zoom na yun? Makikita na Gulat ako. halos puno na Wow! yung tubig na to. At wala naman siyang tulo. So mukhang matibay nga yung baba niya. Buti na Walang lang! butas. Mukhang di siya nakarami ng babae kaya wala siyang tulo. Medyo steady yung flow ng tubig. Maganda yung water control dahil nga sa balance ng tabo na to. Try natin lakasan ng konti. Okay. Ayun. Pag binalik Ewan ko na puta. Mauulol ako dito. Diba parang itong hanger na to, bagay na bagay to sa mga puwet na mga matitigas ang ulo dyan. Diba galing to sa nanay mo. Makikita natin na meron siyang ergonomic dito na hook. Meron siyang double wheel sa magkabilang side para for kung gusto mo dito. Kung gusto mo naman sa kaliwa, pag iba yung angulo ng matigas na ulo at malandi mo na bata na yan, diba? Pag kung gusto mo ito naman, itong mga butas na to para to. This is for aerodynamic optimalities. Pag pinalo mo, di ba, minimal airflow ang tatama for the friction of the air for the 3 AM challenge convergence zone. Di ba, kita mo, it is also flexible, di ba? Oh, di ba, boom! It flexes para hindi siya madaling masira. Di ba, ina-absorb dito yung impact and then it will gyrate jubashi, di ba, papunta dito sa ating palm. Kung saan mayroon tayo wrist movement para ma-allocate natin ang force. Para matuwa yung bata na pinagsabihan mo siya at palo siya sa nanay niya. So yun, di ba, may mga unboxing. Maraming salamat Alta ba nabigyan mo ko ng onting product placement. Kung gusto nyo ng hanger merch, hindi ko lang paano natin babenta to. So yung hanger merch, mabuti nyo ng 10k likes tong video na to, okay? Kaya ako tinaasa kasi alam ko hindi naman yun naabot. At pwede ko na kailangan isipin to. Sasailan ako ng buhay ako na pumunta sa Divisoria, mga manakawan pa ako. Sunod, maraming salamat. From Ali Layante. Water. Earth. Avatar! Shall we? Air. Long ago, the nations lived together in harmony. Okay. No. Kaya Then, everything changed when the Fire Nation attacked. Only the Avatar, master of all 4 elements, could stop them. But when the world needed him most, he vanished. 100 years passed and my brother and I discovered the new Avatar, an airbender named Adishawi. And although his airbending skills are great, he has a lot to learn before he's ready to save anyone. Ang galing, But I believe can save the world. Alam mo, kahit sobrang simple ng editing, dapat na sobrang sakto ng mga clips na ginamit niya doon sa compilation. Sige, fine. Tagalin mo na isang barko, diba? 2 years ago pa pala to. Diba? Kahit mo, yan ang tunay na dekalidad na konti. Kahit 2 years ago pa yan, kung maganda pagkakagawa mo, pasok ka sa channel natin. Diba? Mga dekalidad na basurang content na tayo dito. Sunod, from Kevin Rabida. Hindi kayo binangga ng barko na channel. Ay, magkasunod pa, leche.
Kayong mga admin kayo, mga pangakupal kayo eh. Ayaw talaga ako manalo eh. Pinagsunod nyo pa to eh. Yep, eto, di ba? From 2 years ago to the present. Di ba? Yan ang gusto ko sa mga memes. Nag-e-evolve, di ba? Nag-a-adapt into the trends. Papunta kayo, di ba? Kung hindi nyo alam ang reference na yan, yan ay galing pa rin sa Avatar, di ba? Na there is no war in Ba Sing Se. Isa siyang plot sa Avatar na sabi, walang gera sa Ba Sing Se. Kasi ang Ba Sing Se isa siyang parang armored city. Ano siya mga earthbenders, mga magagaling na parang yun ang pinaka hindi mapupuksa. Pero sa totoo lang, isa itong malaking kasinungalingan at meron talaga gera sa Ba Sing. Sige, pakita mo yung clip pa para alam nila. Okay, kung hindi mo mahanap yung clip, hindi mo kala ko tanga dito. Very good future, Paolo. Okay. So, sunod, maraming salamat. Sige. Yung barko yan, sakto. Parang very poetic justice na matanggal yung huling kong buhay ng barko sa meme na to. Nakakakalahati na ako. Maraming salamat. Sunod, from June Mark. Pasko ay magniningnan Hey! Magniningning ang Pilipino Ba't hindi nila ito yung kunin ng China sa atin? Yung basura natin internet. Buti na lang ako. Hindi ko yung problema. Iba ang aking provider. Pag hindi ka minamahal, iwan mo na. Ako di ako minahal ng provider na yun eh. Kaya iniwan ko na sila at hindi na ako babalik from Pinoy Studio. Lalaban tayo! Punitin ang sedula! Ibaan na punit. Punitin! Napunit ang kanyang pagkabinata. Magaling. Yan ang ilagay natin sa harap ng gera. Yan ang ilagay natin sa harap ng West Philippine Sea. Siya ang magbibigay ng moral sa ating mga sundalo. Sunod, maraming salamat. Yan ako, kuya! Masir pa. Bana! Kuya Rodio! Nasir pa to si Kuya Rodel. Yes, meron nag-angas sa labas ng kanyang kotse. Maraming salamat. From Yuri, Matt, Mapi. We have a memer student. Nako, yung assignment na yan. Ako, gabi-gabi mong gagawin yung assignment na yan. Si Pink Guy. Yeah, ako na maghaharang sa pangalan mo. Dahil iba yung nag-upload doon sa nakalagay sa pangalan. Diba? Very good. From Jan Dem. Sakto, Pink Guy kanina. Joji naman! Ay! Copyright! Harangan mo, Pao! Naharangan na, Pao! Para siya yung mga uod na nilagyan mo na asin. Hindi ko alam paano nangyayari. From Nightcore. What the fuck? Para ni kay Kibuloy dapat manghilabot sa amua kay dili ning imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na The bass is dropping! Go kapa! Way sirado! Hey! Hindi ko na yung sinasabi niya pero okay lang. Lagay mo dyan si lagay mo si Unique. Edit mo. Ito pa to, walang copyright. What the fuck? Ano nangyayari? Sira ko yung buhay ko doon. Wala na, talo na si Joji. Ito na, chart topper na to. Sunod! From Neil J. Oh my God! Whoa! Pang so good ba yan? Sa West Philippines eh. Marami ako kinaikat dito kasi ayoko makapiright. Bakit sobrang sakto? Kinoseda! Copyright, yeah, copyright. Oh my God. Talo na ako. Enjoy ko na to. Para anime talaga eh. Copyright, Kala ko i-edit sa likod. yeah, copyright. Tama na, makapiright tayo. I am the owner of this channel, okay? You don't understand. At ang mga kasor ko dyan, mga ulupong ko kayo, okay? Kaya bumili lang kayo ng merch. Yun ang utos sa inyo na nagmamayari sa inyo. Joke lang. Sunod, maraming salamat. From Logbet Manyaman. What?
Ano to? Okay. Meron na siyang ano, kapo. Ano to? Very good. Talent. Yan ang dekalidad. So, humiga pa sa gila. Ano nangyari? Baka masyado na mabilis ang cutting na. Pero maraming salamat, Log. May magandang hanapang panapo sa ating pagtumawa ka, barko ka. Talo mo na rin sa Tart Chopper si Joji dyan. So maraming salamat sa mga nood. Sana sumaya kayo kasi sa mga darating na video, dadaan natin ng mga memes. Diba, alam nyo naman, mas nalulungkot ako sa mga memes ngayon kaysa natutuwa. Sana nadagdagan nito ang inyong balat sa mga darating na mga video. Comment kayo na mga gusto yung tumawa ka, talo ka version. Baka may, di ba, bobo ko eh. So baka may maisip kayo mas maganda, i-comment nyo below. Para yun yung magiging theme natin. Diba, kung tayo like, share sa mga West Philippines inyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul out.